Kita mo, naliligo siya, pinagpapawisan sa papel, oh. Dapat hindi ka pinagpapawisan ng tulad nito. Matagal na. Tingnan mo yung amoy niya. Yung si ate kanina pinaglinis ko, naamoy niya yung sarili niya. Tingnan mo yung amoy nito, amoy malansa. Okay, nagdasal sa kanya. Magdasal. Humingi ng tawad sa Diyos. Linisin. Pagtulungan tayo, tutulungan kita para matanggal yung dasal sa ng katawan mo. Kung umupo ka na maayos, kita mo nang hina agad siya, ilang segundo na. Wala pang 3 minuto, wala pang 2 minuto, hina na nga rin siya. Ibig sabihin, napakalakas ng effect ng dasal sa loob ng katawan niya. Para sa kanya. Pero sa akin, mahina pa yan. Tanggalin mo. Lahat. Linisin. Tayurin mo lahat ng sakit. Para manalo ka sa tayo sa kalaban natin, simple lang. Ang sinasabi ko pa ulit-ulit. Humingi ka ng tawad sa Diyos. At magpatawad ka sa lahat ng mga taong nagagawa ng kasalanan sa iyo. At humingi ka ng tulong sa Diyos na sabihin mo na bukas sa puso mo na magpatawad alang-alang sa paglilid kapayapaan. Linisin ang buong katawan. Ang tawag dito, may nananalangin siya sa kandila. Hindi pa ito palipad hangin. May nagdarasalan sa kanya. Oo, ganun din yun. Parang may palipad hangin siya, pero hindi sa akin ito palipad hangin. May nananalangin lang ito. Panalangin ito para bigyan siya ng maraming sakit. So, kaya nga sabi siya, kakaiba yung mata niyo. Umiinit yung papel sa katawan niya. Ibig sabihin yung papel, baliktad ang reaction sa katawan niya. Di ba may katawan niya, ate? Parang ano? Ha? Parang ano? Parang yelo. Ha? Parang yelo katawan niya, baliktad. Kasi may nagdarasal ito eh. May kumuha ng picture nito, may nagdarasal sa kanya. Tago mo na yung tago lahat yan. Kita mo, ang lamig ng pakaramdam niya, eh, mainit ang panahon ngayon. Yan, isipin mo. Paano nangyayari ito? Alam mo na yung papel, nagkaroong buhay. Kita mo, naliligo siya sa pawis sa papel. Tanggal ang tanggal, magsisi. Kaya mo ko, Panginoong Jesucristo. Sabihin mo, Panginoong Jesucristo. Linisin mo yung katawan mo. Hindi. Linisin mo yung kamay mo, gano'n mo, tanggal mo lahat ng sakit. Gaya mo ko, Panginoong Jesucristo. Panginoong Jesucristo, kaya ako po si nananalig ako at sumasampalataya sa iyo at humingi na kapatawaran sa isip, sa salita at sa gawa. Patawarin mo ako sa aking mga nagagawang kasalanan. Sa Ama, kung sino man po nagdarasal o nananakit sa akin, tao man to, elemento, espiritu man ito, ay masamang espiritu, ay lumayas to sa pangalan mo, Jesus Nazareno. Amen. Bukal sa puso ko ang magpatawad, alang-alang sa pag-ibig at kapayapaan. Amen. In Jesus' name. Linis na linis. Banggitin si Kristo ang panaglinis. Amen. In Jesus' name. Lahat, i-focus mo lahat ng sakit mo. Hindi lang yung kamay mo, buong katawan. Matagal na ito. Kita mo nangihina siya. Oh. Ganun ka, pag ganyan kalakas, no, malakas pa sa kanya ito sa pagdarasal. Hanapin mo yung anak mo sa isip mo. Hanapin mo yung asawa mo, yung pinakapogi sa paningin mo. Oh. Hanapin mo sila para makakuha ka ng kapangyarihan sa kanila. Pinag-isa kayo ng Diyos. Binigyan ka ng anak. May kapangyarihan sila na magsasama-sama kayo lahat. Gamitin mo ito para matalo mo yung kalaban mo. Hanapin mo ang kapayapaan ng utak at puso mo para manalo tayo sa kalaban nito. Hindi tuwingin itong papel. Sobrang luwag ng kutina dito sa'yo. Nasa spiritual ang sakit niya. Kaya hindi doon natutulog. Ano paramdam mo sa katawan mo? Mabigat bagang. Sige, kalas na kalas habang gumagang. Malapit na maubos. Ay, malapit na maubos. Malapit na matapos. Kunti na lang. Nagbago na yung mukha ng asawa siya. Pumuputi na. Kanina maitim.
Oo. Lagi, puyat nga. Puyat. Wala na, oh. Nag-0-0 na, oh. Tingnan natin sa physical. Amin. Wala na. Thank you. Salamat sa Panginoon Kristo. Sabi mo, amin. Dilat na mata. Inom ng tubig. Tingnan mo yung papel mo, hindi nadurog o nasasaktan ka. Tingnan mo yung papel mo, hindi walang tubig, kahit katiting, nasasaktan ka. Tingnan mo mukha ng asawa mo, sir, tagaktak pawis, ligo-ligo. O, ang init, o. Baliktad sa paramdam niya. May nagdarasal sa'yo, te. Hindi ko alam kung bakit kanya dinadasalan. Pero mukhang nagbigay ng si Magnetico eh. Alam ko na kung sino siya. Pero hayaan mo na. Ano paramdam mo? Magang mabigat? Gumaan na ngayon. Inom kain ng tubig, te. Kulang pa. Gumaan na ngayon. Inom pa. Sabi mo in Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Walang sugat yan, te. Halos hindi na nga natupi yung papel mo. Oh. Ito yung papel mo. Walang katupi-tupi kahit katiting. Bakit ba masakit? Subukan mo maglakad, te, kung anong pinagbago sa'yo. Yung sakit mo sa tiyan na sinasabi mo. O, tingnan mo, kung anong pinagbago, lumakad ka. Nahilo ka, hindi? Nahilo? Medyo lang, banggitin mo yung Jesus name. Huwag mo pa persahin kung nahihilo ka. Anong paramdam? Nawala yung alin? Nang sikmura mo? Nawala na? Yung sa balakang mo? Gumaang na. O, kita mo, sabi sa'yo, may nagdarasal sa kanya eh. Tingnan mo yung mata mo, nag-iba na. Titigan mo yung asawa mo, tingnan mo nagkaroon ng kulay mo, namula ka na. Hindi, titigan mo. Anong tingin niyo sa kasama niyo? Di ba, namula na? O, kanina maitim ka kasi, para kang uling na hindi ko maintindihan. Alam, yung asawa mo, alam ko maitim, pero hindi ganyan ang kulay mo pagkaitim sa kanya. Paningin ko sa'yo, iba. Sabi siya, may nagdarasal sa'yo. Sige po kayo, te. Pahinga ka muna saglit. Okay na. Ibabalance na natin to. Para mabalansan na. Nawala na yung sakit. Pagkadating sa bahay lang, palitan yan. Nawala na yung mga matigas. Ganunin mo, huwag ka matakot. Hintiyan mo. Hindi, ganunin mo nga. Nawala? Oo. Nawala na. Mati-ate na, nawala rin yung mga sakit niya eh. Oo. Lumambot, di ba? Oh, pasalamat ka sa Diyos. Kita mo, alam mo ba kanina pinatungan lang kita ng posporo, naliligo ka na agad ng pawis, ilang segundo. Wala pang 1 minute eh. Naligo ka agad ng pawis, kala mo pinausukan ka sa gitna ng araw. Ibig sabihin, may nagdarasal sa kanya. Nakita ko yung kandila eh. Nakita ko yung babae, galit na galit siya, pero nakatalikod eh. Bago siya tumalikod ng paganyan, nakita ko na siya, babae. Bahil mahabang buhok niya, pero yung bis na katawan niya, babae. Payat po. Huwag mo lang sabihin, te. Nakita ko na siya kung gano'n siya kapayat. Tama lang naman. May nagdarasal sa kanya. Kilala mo siya. Magkakakilala kayo. Natumbok ko, pinakita na ng Diyos ulit sa'yo. Nakita ko siya. Pero hindi ko nakita yung bumukha niya. Yung pais, hindi ko na. Pero nakita ko yung buhok niya, hindi naman masyadong kaya, tama na. Ayaw mo na yun, te. Importante, gumaling ka, yun naman puntos dito eh. Nawala yung sakit. May nagdarasal sa'yo, nagtirik siya ng kandila. Nakita ko yung kandila, nakasindi. Ang kulay ng kandila ay pink. Nakita ko siya. Hindi ako pwede magkamali. Kaya nga na, yung nakadikit sa yung posporo, sige, tingnan mo, wala nang sakit niya. Pikit. Amin. Nung nawala sakit, di ba kanina, alam mo, di ba nakaganyan yung posporo sa'yo? Dila. Nakaganyan yung posporo sa'yo. Sobrang sakit, nakatagilid pa yun. Nakapatong lang. Pinagpapawisan ka ng malagkit. May nagdarasal sa'yo yung babae. Huwag mo na siyang pansinin. Wala pa sinasabi ang aking ama kung yun ang kilala mo. Sinabi mo, magpapatawad ka na, ha? Di ba sinabi mo kanina?
Narinig mo ko di ba kanina? Bukal sa puso mo magpatawad, alang-alang sa pag-ibig at kapayapaan upang kagalingan mo. O, di ba? Ang dapat sino maghahari? Ang Diyos. Tama. At sige, magalit ka. Di ba, lag ko sinasabi sa live ko, magalit ka, sino magdudusa ng sakit mo? Ikaw. O, maging payapa ka para malis ang sakit mo. O, ngayon sakit mo, ayaw mo si Papa Jesus kung saan niya ito dadalhin. O, sino bang kakaramahin? Yung tao na karasal sa'yo. O, huwag mo siyang sabihin mo, buti nga makarma siya. Hindi pwede yun. Tawaan mo na siya. Pag hindi siya nagbago, kukunin siya sa Satanas. Di ba? Tingnan yung mata mo, okay na. Pantay-pantay na bilog. Kanina kasi itong mata mo, maliit. Kaya sabi ko yung asawa mo, hindi yan natutulog. Yun ang una pa sinabi sa iyo, di ba? Hindi siya natutulog. Oo. Dating araw talaga, hindi ako baka may nagsesalpo na lang ako, nagagaya ako. Hindi, may nang nagdarasal sa kanya, kaya hindi siya nakakatulog. Okay na yun, te. Salamat sa Diyos. Paalam ka na. Ilan years mo na sakit yan? 5 years na po. 5 years ka na. Hayaan mo yung nagdarasal, ako bahala doon. Ibabalance ko lang. Thank you so much sa Lord. And thank you, salamat sa Panginoon Kristo. 5 years niya ng sakit.